Ayan mga kadadi, snowstorm dito sa Montreal. Unang snowstorm ng 2022. 30 cm daw mga kadadi. Hirap na naman ng mga sasakyan. Hirap maglinis. Ito ang kalbaryo ng Canada. Tatapunan yung mga sasakyan ng snow. Ayan. Kapal mga kadadi. Oh. Nakaparada yung sakyan mo. Magpapala ka. Hangin. Maghapon mag-snow. Buti na lang at maaga akong pumasok. Nakauwi na ako. Yun, oh. Hangin. Yun. Kapal ng snow. Diyan yung mga naglilinis. Ayun. Ayan. Hirap ng makakahon yan, no? Snowstorm. Dito sa kalasada nalalagyan nila ng asin, no? Tutunaw. Pero sa gilid-gilid wala na. Makapal na, oh. Nililinisan din dito sa mga sidewalk. Ayun. Oh, kapal-kapal. Woo! Malakas ang snowstorm. Lakas ng hangin mga kadadi. Ayun. Hirap na naman yung mga sakyan. May hangin pa, malamig. Hindi pa ako naka winter boots, oh. Kasi ng hangin, no? Lumilipad ng snow. Yun, no? Kakapal pa yan hanggang mamayang gabi ang snow.
labas tayo mga kadadi, bibili tayo ng ulam. Wala nang stock, ang lakas ng snowstorm, pero walang magagawa kasi walang stock eh. Sarado ang mga mall kahapon. Bawal tinda ng mga mall paglinggo. Ngayon wala na. Panang snow. Tayo sa Walmart. Nakalapit na Walmart sa amin. Nasakyan puro balot na ng snow. Malamig tapos maraming snow. Wala, hirap magpala lalo pag walang indoor parking. May sasakyan, kahit may sasakyan ka, hirap pa rin maglinis. Pero pag wala kang garahe sa loob, dito lang sa kalye yung sakyan mo, ang hirap. Tumutulas ang preno, tumutulas. Yeah. Hirapan ngayon lalo na itong mga hindi all-wheel drive, mahirap makaalis sa mga parkingan nila kasi mamaya yan kasi dire-diretso itong snow hanggang mamayang gabi. Pagdating sa labas yung sakyan mo, papala ka kinabukasan yan, tagalinis. Tagalinis. Gewang ang sasakyan. Dahil sa snow, makapal na naman.
Okay. Laki-laki naglilinis. Ayun, ang laki. Malinis. Malinisan na ang parking. Malinis na ang parking dito sa Walmart. Ba tayo? Sa loob? Parking, parking. Dito na tayo sa Walmart mga kadadi. Bibili tayo ng snack. Hanggang dito na lang muna.